Yun, magandang gabi mga kapanyeros. Samahan niyo ulit ako sa panibagong adventure. So, nandito ngayon tayo ulit sa may Infanta, Pangasinan, sa Dusok, sa lugar ng biyanang kong babae. So, gagawin natin ngayon, inaya ko yung isang bayaw ko rito, saka yung sa pambayaw ko. Mang-alimango daw kami. So, yun ang gagawin natin ngayon. Ang makakasama natin, ito, si Potpot, yan, si TG Boy, yan, magaling yung bata na yan. Siyempre, si Bayaw Christian, yan, alright. So, bali kaming tatlo yung yung mag-alimango. Alimango ang target namin ngayon. So, sana makahuli kami. Samahan nyo kami. Sana swertihin, yan. So, tara mga panyeros. Kita-kita tayo mamaya sa location. Salamat! Okay, mga kapanyeros, papunta na kami. Ayan, si Potpot, may dala ng timba, saka pang salok, saka si Bayo Christian. So, mga alimango tayo ngayon. Sana makahuli kami. Pumunta muna kami sa location. So, samahan nyo kami. Stay put lang kayo dyan. Medyo hindi ako makikita ngayon sa video kasi puro backcam lang gagamitin ko. Wala kasi tayong flashlight ngayon na kuwan. So yan, ganyan lang muna tayo. Yan, madilim kasi eh. Tara mga kapanyeros, samahan nyo kami. Yan mga kapanyeros, may nakita ako. Yan o. Yan. So hindi raw yan alimango. Pero talangka siya eh. O yan o. Ang nakikita nyo. Yan, gumagalaw pa. Hindi natin kukuhanin yan. Hayaan lang natin dyan yan. Alimango kasi target natin ngayon. So, hayaan mo natin dyan yan. Hanap tayong alimango mga kapanyeros. Yan mga kapanyeros. Nilusong na ni Bayo Christian. Ayan, dito muna tayo sa taas. Ayan, si Potpot, si TG Boy. Dito muna tayo sa taas. Nagpalit kami ng pangilaw para makakita ng maganda si TG Boy. So ayan, bali to eh. Fish pan to, ito. Hindi ko lang mapakita kasi madilim eh. Pero ito yung mga gilid ng fish pan yan. Diyan kasi lumalabas yung mga alimango. So iilawin namin yan. Para makachamba kami ng baka sakali. Alimango. Yan. Ganun. Yan, ganyan lang muna kami. Mamaya update ko uli kayo pagka nakahuli kami ng alimango. Sana meron. Kahit lang. Ilang piraso lang, okay na. Yan mga kapanyeros, may na-spatan naman tayong talangka. Yan Ewan ko lang kung ano tawag sa inyo yan. Kaya kaso, hindi naman yata kinakain yan. Ang tawag dito ba yaw? Karamakam. Karamakam. Yan, karamakam daw yan. Yung na yan. Talangka na yan. So, hindi naman kinakain. Kaya hayaan lang natin dyan yan. Yung high tide kasi ngayon. Pero pag high tide raw, saka lumalabas yung mga alimango. Kaya, yun, pinuntahan namin. Sana makadali kami kahit ilang piraso lang. Yun. Bali may dala akong yan may dala akong ganyan. Hindi ko alam kung saan ko gagamitin to. Panghuli yata ng lamok to. Gunggong! Parinig kita sa mukha eh! Hindi naman ako sanay manghuli ng alimango. Yan. Pero baka sakali lang. Pag may na-encounter siguro ako, saka ko lang gagamitin to. Yun. Baka mamaya malamang tagadala lang ako ng timba. Kasi hindi naman talaga tayo sanay niyan. So sasama lang tayo sa kanila. Meron din dito tinatawag na na giwoy ba to ba yan? Tawag doon? Yan, giwoy ba to? So, yun mga maliliit na talangka. Talangkang dagat. Yun talaga hindi lumalaki. So, hinuhuli din namin dito yun. Nakada si TG Boy yan. Giwoy ba to? Dinakma. Yun, nakuha. Yun Yan, giwoy ba to? Giwoy ba to ba yan? Yan, giwoy ba to? Malaki. Yan. Nakahuli na kami. Isang giveaway ba to? Hindi alimango yan ha. Hindi alimango yan.
Kuha kayo ng giveaway ba to? So yun, giveaway ba to yun? Di alimango yun mga kapanyeros. Yun yung sinasabi ko na kinukuha namin dito. Marami yan pag mababaw eh, kaso malalim ngayon eh. Kaya yun, nakachamba si ano, si TG Boy. Yan, meron pang isa. Yan. Yan. Ayun, sinalo ko ni TG Boy. Nakakuha ba TG Boy? Ayun, kuha, dali. Nice one. Ano yan? Ano din yan? Giveaway ba to rin yan? Alimango na maliit. Alimango na medyo maliit pa pero okay na rin. Oh, ayan oh. Ganda. So nakakadalawa na kami. Ayos. Magaling talaga si TG Boy eh. Ibang ano nito eh. Ibang level ng panghuhulis pagdating sa mga alimango. Saka sa mga giveaway ba to? Yan mga kapanyeros, nandito tayo sa kagubatan ngayon. Ano na to? Tabi na to ng ano? Tabi na to ng ilog. So medyo mababasa na tayo dito. Kailangan nating lusungin to. Ilog na yan, ilog na. Kumbaga yung dinaan natin kanina, kanal ng tubig na pumapasok sa mga fish pan. Tapos yung gilid nun, kadugtong nun, ilog. So ito na yung ilog na kung napanood niyo yung episode na kasama ko si Master Kaloy, yun, ito yung kadugtong nun. Kaya, pero gilid lang naman tayo. Hindi tayo gigit na. Kasi malalim yan ngayon, high tide. Masikip ang labanan. Ayan, nakalusong tayo ngayon. Aray! Naghiwalay kami ni Bayo Christian. Si Bayo Christian nandun. May malaking ahas dito kampanyero. Nandito kami. May ahas? Asan? Bigat. Kaya pa niya. Ayun. Asan? Ayun. Yun. Ay, di makita. Sana hindi nakita. Ang bilis eh. Ahas ba yun o igat ba yun? Ano ba yun? Bigat. Kinakain yan mga kapanyero. Inakain, igat. Baka yun yung tinatawag na malabanos sa ibang lugar. Ang bilis eh kasi... Ayun. Ayun, nakakawa si TG Boy. Yan. Ayun siya. Tumakot niya siya. Yun, nasalo ko si TG Boy. Ayun, alimango! Laki oh! Woo! Ayos! Mga kapanyero. Napakatindi ni TG Boy talaga. Nakadali. Ayos! TG Boy! Ayos ba? Kapanyero. Ayun. Ito, lalagyan natin sa balde. Lagyan na sa balde. Yan. Uy, huli. Ayos. Nakachamba na kami mga panyeros. O, yan o. Isang piraso mga kapanyero. Nakakaisa na kami. Muntik pa nakawala mga kapanyero. Isang medyo alangan yung laki. So, yun. Hahanap pa uli kami. Si Bayaw Christian nandun. So, sana makahuli rin siya doon. Kapanyero. Meron pa. Guy ba to? Giveaway ba to? Kunin mo yan. Giveaway ba to? Favorite ni Mrs. Panyeros siya. Tulin. Ang bilis ah. Yun mga Panyeros. Yun, nasalok na naman ni TG Boy. Talagang magaling si TG Boy. Ayan ayun giveaway ba to yan? Ibang ano yan. Hindi alimango. Yun. Ayos na. Tingnan natin. Mga kapanyero. Ayan yung huli natin. Magaling talaga si TG Boy. Uy. Humuhuli yung mga paniki na malalaki. Lalaki ng paniki dito. Yung ano, yung mga malalaking paniki talaga, as in yung mga siguro mga kalahating dipa pag binuka yung pakpak, ganun yung mga paniki dito eh. So kinakain daw nila yon, hinuhuli din daw nila. So ako hindi ko naman kinakain yan, pero nakakita na ako nun dito. Meron din? Meron din daw dyan. Asan? Ito ang mga kapanyero. Ayun. Ayun Ayun, limango. Ayan o. Wala, nakikita niyo ba? Ayan, nakita sa camera. Ganito lang mga ano ko. Ganyan panghuli. Ay, gago. Yan. So yun, sinisipa lang para ma-shoot. So ayun, may huli dito. Tapos pumunta rin tayo kay Bayo Christian. Meron din daw doon. Ang hirap ng daan. Yumuyo ko. Tignan natin si Bayo Christian. Medyo mahirap kasi bakawan to mga kapanyeros. Kaya hindi pwedeng basta-basta tatapa ka lang. So yan si Bayo Christian, may nakita.
Tingnan natin. Asan ba yaw? Ayun, mga kapanyeros, oh. Medyo malaki to, oh. Ayan, oh. Kung nakikita nyo, ayan, oh. Ayan, alimango yan, alimango. Ayan, ayan, oh. Uy, dinakmalan ni Bayo Christian, oh. Napakalupin. Hindi na sinalo kasi maraming siit. Yun, oh. Ayun. Ayos. Oh. Yun, oh. Yun, oh. Pakita nga pot ng ano natin. Mga huli natin. Ayun, oh. Mga kapanyeros, nagbabalda. Dami. Nagsusuntukan na sila sa loob. Ayan. Ayos. Ayos, may huli na tayo. Hindi na tayo basyo, mga kapanyeros. Ano masasabi mo, TG Boy? Ayos, mga kapanyeros. Pareho kayo ungas. Samahan niyo ulit kami dito. Yun, samahan daw ulit tayo. Ayos na. Hindi na tayo basyo, oh. Medyo mahirap talaga daan. So, titiisin natin yan. Para makahuli tayo ng alimango. Bahala ka sa buhay mo. Yan. Tingnan nyo naman mga kapanyeros, puro bakawan yan. Pinapasok namin. Oh, yan si Bayo Christian nandun. Sa lugar na yun, yung umiilaw na yun. Yun. Shout out sa mga latoy dyan. Yun. Yan mga kapanyeros, may nakita daw si Bayo Christian. Puntahan natin, tingnan natin kung ano yung nakita niya doon. Pero malamang alimango to, kaya talangka. Gunggong! Ha? Ah, alimango. Yun, tingnan natin kung gaano kalaki yan. Teka lang ba? Tingnan natin. Andyan ba? Andyan? Ayan, tingnan natin. Ayun, pulahan. Ayun, pulahan ang tawag nila dyan sa alimango na yan. Yan. Kung nakikita nyo, yan. O, yan. Tirahin mo na, bayaw. Baka tirahin pa ng iba yan. Ganyan lang ginagawa nila na proseso na panguhuli dyan. Papapasukin sa net. Yan, yun. O, di ba? Nadali na. Nice one, bayaw, Christian. Pareho kayo ungas. Ayos. Yan, mga kapanyeros, may nakita ng si DJ Boy. Ayan, o. Ayun siya mga kapanyeros. Saan? Natin. Yan, yun. Ayun. Ayun, mga kapanyeros, ewan ko nakikita nyo. Ayun, lumalakad. Tirahin mo na, DJ Boy, baka makawala pa. Yan. Ay, tangko na. Balang pa siya kahit mga kapanyeros. Ano, kumabila. Sige, hanapin mo. Sayang yan. Malaki-laki na rin yan. So, ano yan, pulahan, ang tawag nila, pulahan na alimango. Yan, iniikutan ni TG Boy. Ha? Lagay ko sa likod. Yan, nakita na uli ni TG Boy. Yan. Sana madali na. Go TG Boy. Ayun. Alright, nadali. Tingnan mo nga TG Boy. Tingnan natin mga kapanyeros, nakadali na naman si TG Boy. Pulahan na alimango. Pulahan kasi tawag sa kanila niyan, eh. Pula kasi siya. Ayan, alimango yan, oh. Alright. So, bali yan. Lalagay niya uli dyan. Oh, ha? Shoot sa galon. Alright. Yan, yung ano ko pa rin, yung dala kong pangsalok. Siyempre, props lang yan. Walang masilbi. Saka ano, hindi naman talaga ako sanay yan. Kumbaga, sumasama lang ako sa kanila para ma-experience natin yung pang-alimango na ginagawa nila. So yung mga kapanyeros, may nahuli si Bayo Christian. Hindi ko lang napuntahan. Ayan, oh. Ayan yung nahuli niya. Bali, ayan, oh. Laki, oh. Malayo kasi siya kaya hindi ko na na-vlog, na-videohan. So ayan. Baka masipit ka, pot. Ayan. Laki, oh. Sayang, hindi ko na-videohan ng actual na pag ano, malayo kasi siya sa amin. Nagkahiwalay kasi kami. So, yan. Dalawa to mga kapanyeros. Dalawa. Isang malaki talaga. Alimango, yan. Kinukuha ni TG Boy. Masipit ka. Katapusan mo na pag nasipit ka niyan. Ayan, pakita mo nga kung lalaki o babae yan. Uy, laki ng sipit. Ibig sabihin, malamang lalaki yan. Yan, oh. Ang laki mga kapanyeros. Yan yung isa. Makakawala pa. Dinapakan ni TG Boy. Ayan, oh.
Ang laki. Uy, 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 uy. Ang laki ng buka niya. Di na mo lang, baka mahadali. Ayan, yan, yan. Yung ano ba yung Christian? Ayan o. Oh. So, lalaki. Ang laki ng sipit. Sweet sa gano'n, yung pa isa o. Uy, swerte. Ayos. Ayan mga huli natin, mga kapanyeros o. Ang dami na rin. Ha? Oh, sige. Tara, balik na tayo. Huwin tayo. Okay na yan. Oh, okay na yan. Nakahuli na tayo eh. Durog pa, hindi na. Ha? Durog ba ito? Hindi na. Ayan mga kapanyeros, yung huli natin. Ito nga DJ Boy, yan o. Nagkakagulo na sa loob ng timba. Malalaki na rin yan. Okay na rin yan. So, sa tansya ko, mga... Mga panyeros. Ayun. DJ Boy. So, sa tansya ko, mga ano na yan. Mga... kulang 2 kilo o 2 kilo. Mahigit pa, mga ganon. More or less 2 kilos, ganon. So, pero... pabalik na kami, pero... habang daan, syempre, magngingilaw pa rin kami. Baka may madaanan pa kami dyan. So, tatry pa rin natin madagdagan. Pero okay na yung huli natin na yan. Ayun. Ano ba? Ano? Ayun, di pala yan. Meron pala sa loob. Yun. Akala ko, yun na eh. Meron pa pala sa loob. Yun, yun. Yun. Nahuli ni Bayo Christian, oh. Yan, oh. Mga kapanyeros. So, ayun, oh. Oh. Ano yan? Giwo yun, oh. Hindi. Alimango. Alimango rin. Alimango rin pala yun. Maliit lang na alimango. So, yun. Eh mga kapanyeros, habang pabalik kami, matry pa rin natin mangilaw. Baka madagdagan pa yung huli natin. No? Ayan, lumusong kami dyan. Malalim din hanggang lagpas tuhod. Diyan ka bayaw? Dito kami? Sige. So hiwalay na naman kami mga kapanyeros. Kaya yung isa kanina hindi ko na videohan, yung malaki. Malayo sa amin. Kaya nung paglapit na lang saka ako na videohan. So ayan mga kapanyeros, ano, wala rin na rin kaming nahuli, pabalik. So ayan, pauwi na kami. Okay na rin yung nahuli namin. Abay ako Christian, kaway naman dyan. Yun. So okay na rin nahuli namin. Papakita ko sa inyo mamaya yung mga nahuli namin. Sasali namin sa maluwag-luwag na lalagyan para makita natin lahat. May mga malalaki rin kami nahuli. So siguro mga 1 oras lang kami mahigit ng huli. Mga ganun. Okay na rin. Marami na kami nahuli. Yun o, nasa timba. Tara, kita-kita tayo sa bahay mga kapanyeros. So ayun mga kapanyeros, nakauwi na tayo ng bahay. Siyempre, ito na naman yung mga marites natin na ano, marites ng dusok. Ayan, yan, kumakaway pa. So ito yung nahuli natin mga kapanyeros. Tingnan natin kung gano'ng kadami. Asali natin sa batya. Ayan, yan o. Ito yun eh. Oy! Video mo nga daw sa video. Tapos, sali natin dito. Ayan, titingnan natin dito. Ayan. Panyero, kausapin mo si Tito. Tito Jun. Hello, Tito Jun. Oh, may cooler pa tayo. Dami naming huling ano, alimango. I-video call ko sa iyo mamaya. Ayan, mga kapanyeros. Ayan. Ay lang. Dami naming huli. Babalik pa kami lang. Paglit lang kami. Kel? Ay, babalik pa kami. So ayan mga kapanyeros. Papakita ko sa inyo. Yan mga kapanyeros, yung huli natin. Oh. Tanggalin natin kaya yung damo, yung dahon. Yan. Baka masipit ka ba yun? Nadali na ako minsan yan eh, nung nagtanggal ako ng dahon eh. Naihagis ko yung alimango eh. Yan, laki ah, lalaki mga kapanyeros. Oh. Yan oh, galit na galit pa oh. Oh. So marami rin kami nahuli. Oh. Ayos mga kapanyeros, yan eh. Yan magaling mga manghuli si TG Boy. TG Boy! Ayun, saka si Christian pala. Saka syempre, yung mga marites ng dusok, di mawawala yan. Ayan oh. Ito pa, ay di pala. Asan ba yung isa? Nagtago yata. Syempre si Master Kaloy. Yan. Naikausap eh. Kaya ano, ayun nahuli natin. Bali siguro sa tansya ko may ano na to, 2 kilo eh na alimango. Kulang 2 kilo siguro. Hindi ko lang kaya timbangin ngayon kasi hindi pa sila nakatali eh. Pero okay na. Ayos, nakahuli kami. Malalim ba? Malalim.
Hindi, ano lang. Malalim yung tubig, pero ano. Kaya naman. Dito lang yung gantuod lang ilulusong namin eh. Ayan o. Si Master oh. Master Kaloy, gaway! Ayun. May kausap kasi eh. Ayan, hindi namin nakakasama. Ayan. Tali tayo ko ano. Ayan, tatalian ni TG Boy. So magaling magtali yan eh. Hustler dito yan si TG Boy eh. Tingnan natin mamaya pag nakatali na mga kapanyero sa medyo mag-ano muna ako. Tawag doon. Change costume ba? So ayun mga kapanyeros, nakita nyo yung panghuli namin ng alimango dito, ganon, iniilaw, tapos sinasalok, ganon. Nakita nyo naman yung huli namin, okay na yun, kumbaga pang-ulam na, ganon ba. Pero sabi nila, mamaya daw baka ayain daw nila ulit ako, magpapababaw lang kami ng tubig, lilipat daw kami ng ibang location, so, ibablog uli natin kung matuloy man, ano. Ganun. So, sa mga sumubscribe ulit, yun. Sa mga sumubscribe, sa mga sumuporta, salamat. Saka sa mga baguhan, as always, you know what to do. Click mo na yung subscribe, saka notification bell, yan. Para, tapos piliin mo na rin yung all para updated ka sa mga i-upload ko na video. So, yun. Salamat mga kapanyero, salamat sa pagsama sa akin. So, may mga adventure pa tayo nagagawin. Hanggang bukas pa ako dito. Yun. Salamat sa pagsama sa pangag-alimango namin. So, see you next video mga kapatid. Ingat, salamat at God bless.